Good morning, good morning, good morning. Andito na mga GY11 diri sa Barangay Rizal. So nana nag-aabot-abot na ang among mga kaubanan nga mga officials nandito na. So, nandito natin ang official ng Barangay Rizal. Oh. Nana diri mga taga GY11. Nag-abot na sa pagsugod sa clean-up drive. Okay. Good morning, good morning, good morning. So nagpaabot na lang ni sa pag-abdi sa barangay hall. Okay, wala pa ang ilang in charge dire. Malapit na rin ang pista. Bernardo Vasquez. Yun na diri nga area. KKK. Ikaw na yung mag-vlog-vlog ba eh? Oo. Wala pa siya eh.